Kung ako ay sa balbali, kung ako Sa ito'y may basa na adaw isurat sa San Pablo Tagaraw. Padaydayaw ng Diyos, magaling na kayo sa magpalinaiden, isisipker ang mga kayo, kas mayanuro, tinembang adama, nga kas kasaba, may pamangkin sa Kristo. Kinikas mayanuro, may panamara sa alimen, ikinabundo, anilime, palibot iturangan. Ganita, nailatag na ita pinabundo, babaen na binisimurahan na nagpipoteka, ken babaen sibiling nagkanayin ng Diyos. Neta na isampo na amin na nasyon, sakto mabati sa ang pulo ni amin na tao. Padaydayaw pa nagkanayin babae sa Kristo, ibay sa Diyos ang masilig si amin. Isa o si amin. Panginoon sa Diyos. Siapa berkata kepada bersama dari bahasa dan sesuatu pakai bahasa sudah Gloria Iti magkaya mabulan isipong Jerusalem imbang di Diyos sinagaya ang mapanag iti ini alas ni bawang kaya may kasalasan sa kanya, na naitulad may asawa sa lalaking nalagusin, na natawa ang pagtutunan ng kanya. Maria, galing ng pagkasa. Nagparala ang lahat ni Maria na kinunan, ang nagsasan sa kanyang dunduman ng kanya, tiyawa sa kanya. Napatalo sa nakarinig ni Maria, kinsaw kanya. Kaya pinapanunod na sa pamanan ng Diyos. Yan pinunatan niya ang pamanan. Di ka gagawin, Maria, sa pinalagulan ng Diyos. At sikukan mo, ipaskan mo may sasalahan, kaya panalanan ko iti Jesus. Nainatan ko, mawagan ko pinanatin ang katawa. Pagpadalit ko ng Diyos, tiyato Diyos sa akin, para sa sinabi ng Ama. Ito rin ang pagkakinari ng pagkakutan ng ako, kaya tinidot at tingga ipanagalan. Pinunan pa niya kasama naman ang ito pinigwa ang sa linugan ng ito panakabaling ng tawa. Dahil tinagpunan ang San Juan Pagkakutin, kaya pawawan ko
Evangelio Dahil ang pag-iarap magtulog. I read a person at least malagsasan muna yung nakatulad para daw sa aking kaibigan. Kaya nagsasayo o umaangal kayo ipagkama lalo na dahil sa mga tibagi kaya sikahan ng kapulyador swapa Moreno, Cortines, Paratino, dati probinsya ng Pilipinas. Kaya sa mga batay ng Labrador, Manilolo, Manilito, pagsasabi kayo na. Kaya may karasasan ka, kung alay ka ng ganyan, hindi ang kalubusan si Pfizer kaya Moderna para niya vaccine pwede ng COVID-19 o coronavirus. Kaya matapos din yung pagkakama, nagrigat na awakan, bunga siguro yung pag-aaral sa akin. So nga nung natati daratamata napagkakala na yung pananalat o pananalat may mga nangyayari. Kaya gusto niya kayo pinapasama ni Bebe Maria sa nagkana ng Ebanghelyo. Sa tayo siguro mabalik ang atak na tayo, magkikot tayo sa Anghel sumama na tayo kasama ni Maria. Kaya nadadapan na di na ipagkagalaw na isunod natin ngayon na dahil ang isa. Kaya kasama tayo entero ng Israel. Kaya may Santa Maria kasi sigara natin ay misin. Kaya di na ipagkagalaw umayon ang misin. Kaya kuwara. Naglagagan kayo ng pagkaldaan, bunga sa sitwasyon niyo, isang nabuo, naglalawin sa Israel. Kaya kayo mamati, kapagpalitan kayo. Ngayon, nadadala kayo abay sa akin, ibaba ang ipon namin. Kaya masidaya kayo sa atin, ni Maria, ang balik na ni Diyos. Kaya ni Maria, nakita kayo doon ikuwapura at kagalahan. So, biyahe kayo dahil managtong sa Maria at kagalahan. Kung nalayan kayo buwan, maglagsasara sa saan ay dintuman ang pagkaya. Tiago ang dami natin. Narinig ko ni Maria, yung nagkaya sa mga tulo. Kung nalayan sika di ka pwede, Maria, na pinalagulat ng Diyos. Ang sikong mundo, ipas na mundo, imaysa na at panaganan mo ni Jesus. Ngayon marinig ko ng Maria, saan ang pasasang ito imaysa na gagawin? Kaya sumbat ka ng Panginoon. Kumain ka Espiritu Santo sa linungan ko. Kaya iti panakabalik ikakuha maaaring ito. Kaya sa linungan ng Ingles overshadow. Kaya sa web, hala aksidente na ulit ang ipapanalan. Kasunani sa Lucas Ibanghelyo ibagin Maria, isun Igino, kaya ang asa sa lupa, ang art of God. Kaya sana kayo sa ulo pamilya mo sa Islam, hindi kayo yan ang Diyos. Ibagin ang karan ni Diyos. Kaya
Amo tayo kayo sa Diyos kaya handa kiti aming pinagsasawa. Kasama isaw nagtawag ng sanang Evangelyo when living. Kaya Diyos ang dami na bayan ng Kristo. Kaya pala sa inyo ni Diyos iba na pagaling at ibanin. Invite Diyos. Kaya nagbalik tao kasi tayo malaksi iwas. God rise straight with good eyes. When pagiging ni Diyos. At sa kwaya, sinalimunan na namin ng tinubo awan, tinanaan, bunga tibasa, and panagpapalik at pagkakas. May sabi ng Dia Ibrahim, Lucas, sinsin na business. Kaya sa sabi dulu ini, kaya pagtulayan ng paso, kaya patah. Kaya babalik panakabaling ni Diyos, binaliwan na namin, at ni Diyos, kawalan ng imposible. Kaya di balik, tuwan pa sa mga kabasasan, hindi na ipawan na nagwet pagayaan ng Diyos. Ang panahon at kuya na hindi na maraming mga amin as ng ito'y maaari tayo. Tugaw na kay Diyos. Isiyasin mo na kanayaman na kasasin. Inawag ng iya, isang ng sensual, na buwan pagkakaroon, hindi ako. Noon pa yung impaya sinasabi ng wala kita ng Diyos nung may mas pangalina ang dapat yung magagawin ng Diyos na sa akin sa kailangan mo sa akin mo kasama narinig ang lakas sa Papa ang lola ni St. John Paul II na isawa na tayo nagtutukan tayo na misyonary. Misyon tayo ipanayawalaw, inaibata, inagrisan ng pambahan, intero na asya. Kadagdag ang tayo apang di magasun sa kapatid ng salas, doon siya itrabaho. Puri sa pagkaya tayo, ano pa tayo? Sementara itu kawan itu natutukan atas kesadaran dipakai Yesus Kristus ngalir mission and generous gifted to give in eternal awan sebalik bangga satu kami pahami meninggal di Kristus dipada sekuat kaya Tuhan tayo atas missionary disciples di Asia sana Asia yang memiliki dunia pengalaman nagbalik tayo ni Diyos dapat nagbalik mapabalo kita kaya saspay na tulo tayo na may wala pinibalik mapabalo tayo ibalikas Diyos. Inimbang ka ng Jesus Cristo. So na nakakatawa ibalikas ni Mahatma Gandhi. Tinagkaya ng lalaki ni India. Amoy sinunakay at maya ni Cristo. Basbasayan ng Biblia niya nakunan ng isa
nag-aksaya ng maligas. Paisa sa bunyaya ng mga kapatid. Yan tulad kayo na dapat sa ng pagkakas. Kaya ang tulad na di panahawak kayo ng pagkakas ang gawin ng Diyos na pagkakas tumawag sa iyo. Uri ang ibang kaso at awareness si Kristiyanismo sa Pilipinas. Siguro, minority pa lang siguro ng Kristo. Ang Panginoon, ito pa lang nalagay na parang ng worship. Ito pa lang ang pagkakala, maparapalitan ang trabaho. Kaya alam ng Kristo, tumulad niya sa sarili. Makita lang ni Kristo sa kanya. When sa pulang pa, ang mapagbabago na tumulad niya sa sarili. Kaya ito ang para dito, United Church, when the Diyos tutuloy naman ang lugtanan, ipuso ng manunod niya. Surulayan pa ang susret na tayo, kahit palabagin ang tuloy, na balik tayo ang taas ng Kristo. Saan tayo pinagkasi pa, ilahin na wala pagsasakin niya. Dahil tayo plano ng Diyos sa tayo, tidak tayo gawin, hindi siya agendas. Ay abala tayo, nagbalik ang missionary na tayo, yang berjaya dunia khusus nasahan kebahagiaan. Doakan saya kepada ibadah dan dia yang datang. Dan saat itu malam kebanyakan orang perbulan meski tetap berbahagia di Kristus, adalah Kristus. Agama Kristus bersama membayar kasih yang Tumagal tayo keluarga membantu Diyos sama Manakabalian na mga suwag kita, kumakaan ng Kristo, tumanak ng kita, timbawa ng Kristo, ninakasya sa mga kaibigan, nagputok pa ng mulot niya na pinatay, kumakabay at kumagawa, ibulit sa nila, siguro ng sama na kaibigan. Kapag sa jaya ng mga sisiya, mamalat sa kaibigan, pag-check
Apo sa iyong karapatan. Idawdawa kayo ni aking kanina, nakaskas ang aking Samaria na may iwala ng Jesus. Para kaya ang mga nanay na sinagda, na kumaagdagda ang kayaan ng sasayan. Marala kayo ni Apo sa iyong karapatan. Idawdawa kayo ni kuminakay kayo, tapno malagayan ng Diyos, kit makasadagda, kawakan ng dyan sa pagkakayan. Marala kayo ni Apo sa iyong karapatan. Ama yang berikan sahabat jemaat Islam adalah sekali yang lepas kedua dari sana dua dari itu cukup yang ini sana dan ini. Amin. Ito ba kayo ang pagkakaroon sa
Kasama berbahasa di mana kita, mengalir nagyaman ng kalimasan, kaya inisip ko sa akin halayan ka kami ng kailangan ng ito, kaya ikaw sila, dahil daw ng lugar, isang nagayatong pangalaman sa iyo, kaya kailangan ng tao, at napakawalan ng espaso. Aralin ko ito yung pagayaan ng iyo kanya. Ini pangmani. Kung wala kayo pinapayaan ka, hindi kayo malas mo, pag-aaral ng kapatay mo ako, hindi ka kaya. Hindi ngayon pinag-ibig kapatayan ng kalungan ni Kristo, ilalagay kayo ang pinagalian, kaya nagkalit sa kanay sa lahat. Nagyaman ang kaya, may parang may kanyang pinagalit sa kanong kresasing ng kaya. Gawa niya ang kanyang pinagalit sa pinagalit ng Kristo, pagkakaisan ang kumakas Espiritu Santo. Lagay ka na dapat tingin, anay sa naman sa looban, at paragay kaya ng Diyos. Lagay ka na ni Francisco Masato Papa, ni Daniel Abisuni, kinailangan ng Papa ng Diyos. Sa sino ng Diyos, sa naman ng panaluhan ng Diyos, kaya natin dinimusan ng Diyos sa kaasa. Awan kaganda sino sa kanya mo, pagkakala ka tayo sa panuluhan. Gawa na niya ang pangkain na asin sa kanya, analinis ang pamagay ng aming sinalayan, kaya pagkakala ng tunay sa nagkasatan ng Diyos, kaya ang Diyos, inagasas ang sa kanya sa Panginoon, kaya inagasas ang Panginoon, San Cristobal, San Pablo, kaya kailangan sa isugan ang mga sa may kagawa patuloy na kagawa, ang may katalong kagawa, gapo ka na sa Kristo na nasa. Gapo ka na sa Kristo, kaysa Kristo sa Kristo, ititipuloy ko sa Kristo sa ating gawin at kami na kagawa naman, iyan ang kaya kaya Gloria, iyan na inaawal din nila. Amen. Bakit? Kasi ngayon na isa na ito,
Pagkukuha ko sa mga pagpapalipin siya, Huwag po ni Jesus Cristo na naging apostol sa pagkakaiba sa Kanya. Kasi ang kanya siya sa kalay. Sana natin sa paso sa Pilipinas, hindi ko pang-maatigan, kaya nasa ng Diyos sa pagkakaiba, ipahayaan sila sa kanya. Ikatiyat na kalagay sa kalagay ng lahat, kaya nalalawan sila. Amen. Ikatiyat na kalagay ng lahat kayo. Basta ko namin. Ipahayaan sa Kristo sa kalagay sa kalagay, kaya Kristo Cordero sa may katalagay sa bagong mundo, pasya na. Cordero sa may katalagay sa bagong mundo, pasya na. Cordero sa may katalagay sa bagong mundo, dito pa ang ipapay. Ang Panginoon kayo sa nasagalan ng mga kayo. At pwede ko sa Diyos, pwede may kakalit sa mga sa iyo, nagkakalit sa pinayama sa kaya. Apo, at kayo ng kapatid, ibigay sa lahat sa iyo, ay pagkulo ng Diyos. Bagay ni Kristo. Amen.
Tumalala kayo. Agyaman ka kayo na mamanagaling Diyos. Kapag di pa nakawan ni tumunyon ang kaya ganaya pa naman sa akin. Ipayan kami at iadada sa kaya sa panakay sa akin. Umadala naman ipasok sa inyo sa sarili ka. Tapos, ang pagwamin ko ng bakang pag-isip, ipanakay pa sa akin. Isang agyayan na ganaya ng wanting ka. Amin. Kaya pagkakamata sa Diyos, Sa pamamagitan Adomo kagawa niyo ang pensyon ng Apo. Lawagan sa suwerte pag-asahan ay imanagaling kaya panahal sa Diyos sa kayo mamati kaya iyayan ni Kristo kaya manganang iyayan ako naman. Amen. Pagpiksahan ay